Hello guys, good morning. Ayan, ito na yung magmukbang seafood kami ngayon. Broiled, seafood broiled. Mukbang, ayan. Sa cooking video ko guys, doon ko ipakita sa inyo kung paano namin to naluto. Ayan. Ayan guys. Ito na naman yung presentation ko ng broiled seafood recipe. Ayan po. Magmumukbang naman kami ng seafood. Mukbang. Ayan, napaka-saucy. Hi, good morning guys. Nandito na naman tayo sa ating YouTube channel. Yun naman, kainan na naman. So, nag-away ako ng Abu Dhabi. Kagabi kaya naganda kami. So, it's it. Ano to guys? Advanced celebration. Pero may isang kaibigan kami na nag-request na magmukbang na naman. Siya ay si Madam Leia C. Alam mo na sino ka na? Madam Shout Leia, out! shout out po. Sana you are good mood today. O sige na. Let's eat na. Ano guys? Yan na naman. Ginugutom na naman namin kayo. Yan o. Tahong ni Carla. Ito. Mais. Sweet corn. May sweet corn. May crab balls. Shrimp. Mussels. Tsaka ito, mga mix na ano, seafoods. May squids. Ayun na guys. Kain po. Po. Right. Last January 17, to be exact, 2020, nagluto din kami nitong seafood. Nagmukbang din kami, budol fight ng mga pizza namin. Sina Vincent Gawela at saka si Louie at saka si Brian Gawela. Tsaka nandun din si aming baby. Ayun guys. Tsaka na nun. Ano na pala yun, no? Time ng papuntang COVID na pala yun. January, pumunta kami ng Dubai. Dinala namin si ano, si Dubai Brian. Flower Garden. Dubai Miracle Garden. Napupunta kami ng Dubai Miracle Garden sa Verge Al Arab. Saan pa yun tayo nakapunta? Sa Dubai Mall. Nanood kami ng Saktong-sakto ang timpla guys. Nakuha ko rin. sarap. Advance. Belated pala. Mag-greet ako sa mga nagbe-birthday. Yung alam ko lang na nagbe-birthday ng September. Belated happy birthday pala sa pinsan ko sa Dubai, si Dim Bermudo. Noy, belated happy birthday. Saka belated happy birthday din sa ano, sa brother-in-law ko, si Eric. Oo.
Eric Makatigib. Last belated happy birthday. Sa mga kaibigan din namin birthday ng September, madami sila. Ay, si pinsan natin, si Darling. Si Darling Birthday din pala. niya. Very good, happy birthday. Cash. Belated happy birthday. I think 3 years, 3 days ago pa lang pala siguro. Parang gano'n. Parang sarap talaga. Si September. Anong Eric yata? Sa mga nag-advance, mag-advance, great tayo ng advance happy birthday sa mga una. Huwag nyo lang ako sali kasi hindi ako nag-birthday sa dito. Pag sa Greet na lang din. sa Advance happy birthday sa'yo. thank you. Saka sa sa 23, September 23, advance happy birthday po sa kapatid ko, Noemi Inding. Saka 23 din, yung si Agaw Telma Castillon, 23 din yun. Nasa San Jose, California, USA sila. Ingat kayo dyan, parang may wildfire yata dyan. So, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Pagpipray po namin kayo dyan. Sa 24, sino yun? Sa 24, si Manayging, Marian Advance. Dawhila Mercado, Happy birthday na. advance to birthday. Saka, sino pa ba? Sa lahat ng nag-birthday, para Ng September. nung September. Kung sino man kayo, baka kalimutan ko. Sa pinsan namin sa Amerika, shout out po, Manang Judith Dawhila at sa tatlo niyang anak, si Jai Jai, si Dudoy Kim, at saka si Dana Aitar, at saka si Dudoy Jose Resperto. Ingat kayo dyan. Si Junjun Nagpin, Jonathan Nagpin and family, ingat kayo dyan. Ingat, shout out. Kuy. Shout out. Sa Belgium, si Miss Diesel Miliarino. Guys, nakuha na talaga niya yung lasa, guys. Alam nyo kasi guys, yung building na to, sa tabi nito, may restaurant, seafood restaurant. On the hook. Off the hook? Ha? Off the hook, no? Hook. Sorry? Hook na dagoy. Namboy off the hook na po yung hook. Basta parang gano'n. Hindi ko kasi na kasi sa month na September, ngayon lang ako nakauwi. Kaya, tsaka hindi kami kumakain. First time ko lang kumain dyan sa restaurant na yan, yung sa tabi nito. Yung birthday ng Yung birthday kaibigan ng kaibigan namin. Colleagues ni Missy. Kulit ko. Tapos, Madam. tinawag niya ako na papuntahin doon. Kaya, nasarapan ako sa
pagkain nila. Kaya parang imagine ko na lang kung anong kulay at saka mga ingredients niya. Yung ano ba, yung main ingredients niya, yung seafoods at saka yung yung mais, may mais kasi. Pero imagine ko na lang yung lasa niya, kulay. Kasi pag hindi naman sila magbibigay pag humingi ka ng recipe dyan. So, imagination mo na lang. Kaya ito na inimbento ko. Nung unang mukbang namin ng ganito, Nag-google. nag-google kami pero kung ano talaga yung mga rekado niya. So, yung una, masarap din. Pero hindi katulad dito na parang 99.9 na kuhang-kuha. Diba? Sarap talaga guys. Sorry. Sa mga Nagutom na naman kayo. Basta shoutout lahat sa mga kaibigan namin na all over around the world. Yung, especially dito sa UAE. Kayong lahat na. Relatives, friends. Daloy, Louis, Dawhila, Joyce Narvaez, Albano siblings, Mag-Usara family. Sino pa ba? Noy, Balansag. Noy, sus, ikaw na, hindi ka mo arin din ano ka ha? Doon ramda ka. Kapres the bits na. Karama, naman na siya. Mga colleagues ko na Kawaiti World, ay Kawaiti, nasa opisina. Simple Amazing Shows TV. Si Fatima Shindera TV. Next Happiness, Jonas TV at Miguel TV. Tsaka special mention, Nurse at Home Frequency. Asan ka naman pag ilang beses na kami nag-mukbang. Hindi ano yung schedule ni Nurse kasi atong ibang schedule niya. Masarap talaga guys. Kayo na lang ang magluto nito. Ano na lang, yung experiment, tapos kayo na talaga magtansya. Sarap talaga pag kayo na talaga magluluto. Tingnan yung labi ko, namumula sa Anghang. yung anghang kasi niya, parang balance. Kaya, manghang siya, pero Pero manghang siya. basta, masarap siya. Kung gusto niyo magluto, yung ingredients na nung unang namin, yun. Sundin nyo lang yun, tapos yun o. Sa kaibigan ko sa Cebu, sa Trigger Philippines Incorporated, yung mga kasama ko dati dyan. Shout out sa lahat. Sa mga classmates ko sa college and high school, shout out po. Ipopost po namin ito sa GC natin sa high school na GC. Ipopost ko to. Sana i-view nyo, saka mag-subscribe na kayo, tapos i-share din ninyo.
para Bongga na. bungga na. Actually guys, mahilig talaga ako manood na ng YouTube. Tapos ito siya, sinabihan na niya ako na, ba't ayaw mong gumawa ng sarili mong YouTube? Nood ka na mag-cooking ka na. Ayun, sa time na dumating na yung panahon na yung mga kasamahan ko, nag-start na din sila. Tapos, hinay-hinay, nag-engganyo. Tapos may nagpa-engganyo pa talaga. Bakit natuloy talaga yung may YouTube channel na talaga, guys. May ano siya, may story siya. Anyways, pero ngayon, nandito na, ang layo na nang narating namin yung mga kasamahan ko sa college ko. So, tuloy-tuloy na to, wala nang back outan. Maganda din siya, kasi para din siyang na yung produkto mo is yung videos mo, sarili mong videos. Na siya, nagsishare sa inyo lahat. May inspiration, nag-i-inspire sa lahat. Tapos katuwaan, ito, kainan, nakakagutom, ganito guys. Yung mga ideas nyo, na i-share nyo sa lahat. Maganda siya. At saka parang nadadivert lahat ng example, kung may mga iniisip ka dati na wala ka namang ginagawa. Ito iba, parang nadadivert na yung mga iniisip mo dito na lang sa YouTube. Thank you, YouTube. Hala, ubos na. Konti lang nilagay ko na rice, guys, para maubos namin yung rice. Pero problema dito, yung aircon kasi dito is centralized. Kaya madali siyang lumamig yung Pero okay lang naman. Paubos na nga eh. Ayan guys, ay yung crabs. Shoutout sa lahat mga kaibigan, friends, from Shoutout other sa countries. subscriber namin sa Pakistan. Baksada family. Baksada family sa Pakistan. Tapos, Bangladesh. Headed by yung office boy namin si Shazad. Hello Shazad. How are you today? Si Mr. Abrar Hossein Batakwas. How are you today? Indian subscribers. Shout out. Sa pamilya namin sa Lapitan City, Zamboanga del Norte, Philippines. Kayong lahat dyan, binabati po namin kayo ng magandang umaga nito doon hapon. Ngayon sa Pilipinas, 3:40 PM. Masarap talaga guys. Mainit tong pag-serve. Yung pagkakain nito. Sarap na sarap talaga pag mainit. Mark Albano, how are you? Mukbang tayo rito. Ayan.
Okay pala konti ang rice. Naubos. Basta guys, subscribe lang kayo sa channel namin. Tapos, palagi kami nag-upload ng mga videos na nakakatuwa, nakakaaliw, at nakakaano din na may makukuha na aral. Aking pagluluto guys, sinakarir ko. Hindi-video ko talaga yan. Mga simpleng ulam na lutong bahay na kahit sino pwede makaluto ka. Busog na ako guys. Stay safe na lang po tayo lahat. Kahit saan tayo pupunta. Kasi hanggang ngayon, may mga kaso pa din. Especially sa Pilipinas, no? Sa atin. Sa ating probinsya. Mag-ingat na lang tayo. Ate Jonah. Mukbang. Jonas TV. Jonas TV. Simply amazing. Tsaka mga colleague namin na wala pang, papunta pa lang sila. Or iinganyo namin sila na mag-YT. Pati mga Sina Engineer Ate Luz, Ate Cora, and Ate Weng. Kasi Ate Cora ko pala, relatives ko yan. Dito lang kami nagkakilala. Sa side ng mga TV sa Negros. Sa Buanguita, Negros. Yung mga TV sa Negros, yung mga, lahat ng mga TVs dyan, relatives ko, sa side ng tatay ko. Sa side ng mother ng tatay ko. Yung mga sila, gobernador, congressman, yung mga TVs dyan. Relatives yan ng tatay ko. Ito guys, sana na-enjoy nyo yung kainan namin. At sana, yun sa cooking, cooking segment. Ito, i-upload ko doon. Ito, kung paano namin ito naluto. Mga simpleng, lang siya talaga. Mga ingredients. Napakasimple talaga siya. Una, pa lang. Kaya doon yun ang panoorin. Ipopost ko. Pag kumain kayo ito, sa akin lang walang easy talaga. Kasi tingnan mo. Kasi pag may easy, ito kasi, di ba, more on butter siya. Natutulog. Natutulog siya pag kapag yung paligid mo malamig. So, Sige na, basta panoorin nyo na lang yung recipe namin guys kung sa cooking segment ko. Corn. Ay, shout out pala. Good. Nanay Musa, mga kapatid ko, mga pamangkin ko, mga auntie, uncle, lola, lolo, especially sa aming future rider, Denrick, Lick, Dong, pag binutan, talo ni Dong, nanay ni mo Dong. Ayan guys, magpaalam na kami. Thank you for watching po. At busog na ako. huwag kayong mag-subscribe sa channel namin guys. Tsaka yung mga kaibigan ko na may YouTube channel.
Sarap talaga. Salamat guys sa pagpanood sa amin. Thank you po. Sa nakakuha kayo ng yung paano ang procedure ng pagluluto nito. So, sa uulitin guys. Bye-bye. Bye.